The doctor is in. Ayan. Handa ka na bang simulan ng iyong weekly check-up? Magandang umaga mga kapatid. Ako po ang inyong kaagapay sa kalusugan, Doc Jondi Flavier. At ako naman po si Marga Vargas, ang inyong kakampi sa pagtataguyod ng malusog na pamilya. Dito, kalusugan ninyo ang aming prioridad. At syempre dito, tutugunan natin ang inyong mga katanungan tungkol sa kalusugan sa isang oras na libreng konsultasyon tuwing Huwebes ng tanghali sa ating programang Clinica Flavier. Live din po tayo ngayon sa 1PH Signal TV Channel 6 at pwede rin kayong manood sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, subscribe, comment at syempre like na din po mga kapatid. Oo, kasi ang araw na to, ang pag-uusapan natin, Marga, yung para sa linggo. Ngayong darating na linggo, ika-1 ng Disyembre ay World AIDS Day. Kaya para paghahanda dyan sa napakahalagang pag-uusapan sa December 1 at saka ngayon. Tsaka yung nakakabahalang fact Sakit. na talagang mabilis siyang kumakalat ngayon. At tumataas yung numero kada araw. Nakakaya nga sabihin na may ASEAN Games pero tayo may gold medal na sa HIV AIDS. Correct, Isa tayo sa mga pinakamaraming HIV AIDS sa porsyento. At saka nakakabahala na iniisip kasi nila parang some people don't actually talk about it that much, diba? Pero buti na lang dun sa mga HIV at AIDS advocates natin dyan. Talagang natatalakay siya ng mabuti na it doesn't mean naman na syempre it's the end of the world na kung meron ka niya. Oo. Diba? Tsaka sayang nga, mga iba kasing may HIV AIDS, nahihiya na malaman ng iba. Pero kanina nga, sana meron tayong makukuhang isang HIV positive na kasama. Kaya lang medyo namali ang At saka kasi dahil Christmas na rin. Syempre ang dami ng mga nagsischedule ng mga kanilang mga lakad dyan. Pero baka subukan nating tawagan siya kung sakali. Correct. Pero para nga pag-usapan ng ibang mga tungkol sa HIV AIDS, panoorin natin itong naipon ng mga video. Patuloy pa rin tumataas ang bilang ng mga kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa bansa. Sa pag-aaral ng United Nations Program on HIV/AIDS, tinatayang aabot sa 200,000 Pilipino ang magkakaroon ng HIV sa taong 2025. Sa katunayan, ang Pilipinas ay tinaguri ang fastest growing HIV epidemic sa buong mundo. Mula 2010, ang bilang ng kaso ng HIV ay tumaas ng mahigit 200% kumpara sa 2018. Karaniwang nakukuha ang sakit na HIV sa sexual contact. 80% rito ay pagtatalik ng lalaki sa lalaki. Ang HIV ay naipapasa rin sa paggamit ng infected needles. Ayon sa Department of Health, ang National Capital Region ang may pinakamataas na kaso ng HIV sa bansa. 39% ng may HIV ay nasa NCR. Ito ay sinundan ng Region 4A na may 15% at Region 7 na may 9%. Paano nga ba mapipigilan ang pagkalat ng HIV? Ngayon, upang talakayin ang HIV/AIDS, swerte tayo at makakasama po natin sa linya ng telepono ang Country Director ng United Nations AIDS Program, si Dr. Louie Ocampo. Ayan, welcome to the show po, Dr. Louie. Magandang umaga po, Dr. Flavier at sa inyong mga kasama sa programang ito at sa lahat ng pong tagapakinig. Maraming salamat po sa pag-imbita sa United Nations Program on HIV/AIDS. Ako po si Dr. Louie Ocampo. Tsaka kami nagpapasalamat din, Dr. Louie, kasi biglaang lang nakuha ka namin. Maraming salamat po. It's my pleasure po, Doc, kasi kailangan po talaga natin magpalaganap ng tamang kaalaman. Narinig ko po yung pinlay ninyo na video na sinasabi nga po na ang Pilipinas na ang may pinakamataas na growth rate pagdating sa usapin ng HIV. So at 203% between 2010 and 2018, tama po kayo na we registered 203% increase. So from 4,000 new infections in 2010 ay nasa 13,000 new infections po tayo nung pagkatapos ng 2018. Salamat po. Pero yung binanggit niyo po, Doc Louie, hindi naman sa dami.
may HIV/AIDS ang gold medal natin, kundi yung bilis numbers ng pagtaas. Yes, yung bilis po ng pagtaas ang pinag-uusapan natin. Of course, if we talk about yung absolute numbers, no? Sa Asia Pacific po ang contribution natin dun sa 220,000 na new cases sa Asia and the Pacific region, 5% po yung or 13,000 yung contribution natin. Of course, kung pag-uusapan yung absolute numbers, mas marami pa rin po yung ibang bansa katulad ng India and China, and this is of course mas malaki kasi yung population nila at mas marami yung kanilang key affected population. Opo. So yung 203% po ay ilamin lang natin. Ito po yung growth rate, no, from two time interval from 2010 and 2018. Doc Louis, si Marga po ito, no? Kasi maraming nababahala na when they talk about AIDS or pag sinabi mong HIV, akala nila it's the end of the world. Pero ano po ba talaga yung pinagkaiba ng dalawa? Ano ba yung sakit na HIV and what does it do to your body? Okay, so yung HIV po stands for Human Immunodeficiency Virus. Ito po ay isang klase ng virus na kung saan ay inaatake at sinisira yung immune system ng ating katawan. Okay? So yung HIV infection naman po, ang ibig sabihin nito ay yung successful entry ng virus sa katawan ng tao na kung ikaw ay may infect, this is a lifetime infection. Okay? Wala pa pong cure. Although meron na po tayong napaka-epektibong gamot na kung saan ay iniinom, no? Lifetime din po yung pag-inom na ang gamot po ay tinatawag na antiretroviral drugs na kung saan ang effect nito ng drugs ay pinapahina niya ang virus at pinipigilan yung pagdami ng virus sa katawan at ang epekto po niyan ay mapapanatili natin yung integridad or yung lakas ng immune system or depensa ng katawan ng tao. At kung malakas po ang immune system ng tao, hindi po magpro-progress or mauuwi sa pagiging AIDS. Ang AIDS po, ang ibig sabihin ay immunocompromised na yung may taong mayroong HIV infection na kung saan ay hindi na niya kayang labanan yung infection, no? Yung mga bacteria or microorganism na papasok sa katawan ng tao. At yung mga infection na po na yun ay tinatawag natin opportunistic infection. So yung acquired immune deficiency syndrome ho, yung sinasabi nyo, laganap na yung mga sintomas at saka mga problema na dala ng infection na HIV. Tama po kayo, Doc. So, Pero, acquired immunodeficiency syndrome ay isang kondisyon na kung saan ay mahina na yung resistensya ng katawan ng tao dahil inatake na ng HIV. Paano nga ho ba kumakalat itong HIV? Pagka napasok, paano ba kumakalat? Okay, meron pong modes of transmission tayo, no? Ang unang-una po dyan, yung unprotected sex, okay, or penetrative sexual activity with an HIV-infected person, okay? So, ito po ay sa pamamagitan ng vaginal, anal, or oral sex. And which is, sabi nga po dun sa video na napinlay ninyo, ito yung pinaka nangunguna na mode of transmission ng HIV dito sa Pilipinas. Pangalawa pong mode of transmission ay yung tinatawag natin na mother-to-child transmission na kung saan ang nanay na mayroong HIV ay pwede niyang maisalin dun sa kanyang sanggol. Sa pamamagitan ng breast milk yan, ano, Doc Louis? Even, hindi lang po sa breast milk, kasama na din po doon yung during pregnancy, habang pinagbubuntis pa lamang, and then during labor and delivery, and of course yung breastfeeding. So yun po yung paraan ng mother-to-child transmission. Now, yung pangatlo po, yung paggamit po or sharing of contaminated needles and syringes. Okay? At ang pangat-apat po, yung blood transfusion and transplantation of organs infected with the HIV. So, meron po tayong apat na mode of transmission ng HIV. Opo. Doc Louis, yung sinabi niyong apat, yung isa yung sexual transmission, yung isa yung sa dugo, at yung isa dun sa mga karayom na hindi malinis. Na babahala ako dun sa isang binanggit nyo, yung nanay na malilipat sa mga
mga bata. Kasi ang narinig ko at nabasa, dati less than 1%. Wala pang 1% ang merong gantong sakit. Ngayon daw, halos sa 4 na beses ang taas, 4% na daw? Totoo ba yan? Hindi naman po. Kung pag-uusapan po natin ng prevalence, Opo. okay, yung bilang ng dami against the total population sa Pilipinas, ay less than 0.1% po ang prevalence ng HIV sa bansa. So, and of course, gusto natin mas mapababa pa sana Opo. at sana hindi na madagdagan yung new infection. At ito po, sa pamamagitan sana ng papalaganap or pagpapalakas po ng prevention strategies na ginagawa ng programa ng gobyerno natin. Doc Louie, kanina nga, kanina balikan lang natin yung mga infected pregnant mothers. Pinag-uusapan namin ni Doc Jondi kanina. Sabi ko, naku, parang minsan kasi pag when you think of AIDS, iisipin mo na nga na talagang parang you're going to have to be medicated for the rest of your life. Ano pa kung meron kang sanggol na dinadala sa iyong sinapupunan. So ang sabi ni Doc Jondi, parang most often than not, they prefer C-section over vaginal delivery kasi mas mataas daw yung chances na mailipat sa bata yung sakit. Yung method of delivery po ay secondary prevention na lang kasi alam naman po natin nakamabisa po na paraan para mapigilan natin yung pagsalin ng nanay ng virus sa sanggol. Unang-una po kailangan ang nanay ay malaman natin kung meron yung status, yung HIV status, at kung meron man, okay, kailangan po ay masimulan kaagad natin yung antiretroviral therapy na kung masisimulan po natin ng maaga, as early as even prior to pregnancy or even during the first trimester, ay maiiwasan po talaga natin na maisalin pa sa sanggol. Ganun po yung epekto ng ating antiretroviral drug. So, kaya po gusto natin, lahat po ng nagbubuntis, doon po sa ating prenatal care services na binibigay sa ating mga health center, kailangan po ay i-provide na rin natin or i-offer natin yung HIV testing doon sa ating mga buntis na para kung meron man sila, ay maaga natin magagamot at maiiwasan po natin na maisalin pa sa kanilang mga sanggol. But of course, maliit lamang po ang porsyento, base dun sa ating klase ng epidemic, base dun sa video na na-play na po ninyo, ay maliit lamang naman po ang porsyento ng na-infect sa ganitong mode of transmission. 90% po, majority po ng infection natin ay through sexual transmission. Okay. So maganda ho na yung gamot pagka binigay sa nanay na buntis, bumababa ang bilang ng nakaka-infection na mikrobyo. Pero ito ho bang gamot na at gamutan pareho lang sa kung kunyari ordinaryong may HIV/AIDS, hindi ka buntis, yun din ba ang paggamot sa mga may sakit? Opo, pareho lang po yung regimen na binibigay natin, So, meron po tayong mga fixed dose combination na kung saan isang tableta na lamang ang iniinom as kumpara doon 10 years ago na kung saan umaabot sa 20 pildoras o tableta yung pinapainom natin. So, mas convenient na po yung mga regimens natin ngayon dito sa Pilipinas. Although we are still in the process of introducing newer regimen as recommended by the World Health Organization, lalong-lalo na po doon sa makabagong gamot na tinatawag natin na dolutegravir. Doc Louie, nung nakaraang buwan, nagkaroon yung PhilStar ng isang artikulo tungkol sa parang paglaganap nga nitong HIV at tumataas by the day, pero mas malaki daw yung chance na kumakalat ito because of paid sex in the younger generation. Tama po kayo, hindi lamang po transactional sex or paid sex, kung titingnan po natin yung age bracket na kung saan mas madami yung infection, doon po sa ating estimate, 2 every 3 new infections will be coming from
at age group 15 to 24 years old. Batang-bata. Oo. Pabata ng pabata po, Doc. So kaya nga din po yung atin pong approach, yung methodologies natin, considering that the young generations, the millennials, are now heavy on using, virtual space, internet, online, social dating apps. Kailangan po yung paraan din ng ating ng gobyerno at ng ating mga community-based organizations sa pagpapalaganap ng impormasyon ay through social media na rin. So kaya pinapalakas po natin yung presence ng ating mga materials sa social media. Okay. So parang sinasabi ni Doc Louie, nung panahon kasi namin, napaka mahalaga yung contact na diretsahan, yung nagkikita ka sa beer house o sa sauna parlor o sa motel. Pero sa panahon ni Doc Louie, sa TV na yata at radyo nag-uusap. Pero sinasabi nyo ngayon, internet na ang paraan. No, and because of those social media dating apps, yan nga yung talagang delikado because you're practically talking to a person that you've never met in your life. Tapos mag-eyeball kayo, hindi mo malalaman. At yung mahirap nga, yung mga tao, inisip nila porket mukhang may itsura, gwapo, maganda, malinis na agad. Pero hindi nila nalalaman baka this person is, they have multiple partners. Kaya dapat talaga, yung kaalaman ng publiko, mas tumaas pa kung paano sila maaring magkaroon nitong Para sa mga matandang kagaya ko, Doc Louie, ano ba yung ginagawa ng UNAIDS sa social media po? So sa ngayon po, sabi nga natin, yung base din ito sa pag-aaral natin, no, parang 70% ng mga newly diagnosed natin, nung tinanong natin sila kung saan nila nakuha yung kanilang mga sexual partner, sinabi nila na nakuha daw nila online through social media and online platforms. So parang kung ihalin tulad natin ito, Doc Flavier, na parang ang paghahanap ng sexual partner ngayon ay parang nag-shopping online ka. Nako. Mahirap. So, kaya gusto natin, kaya yung mga interventions din po natin ngayon, pinalalakas natin na ang UNAIDS po ay tinutulungan din the government and the other CBOs to have a strategies focusing on the young key population and reaching them through virtual space. Doc Louie, on that note, gusto pa nating malaman para dun sa mga kaalaman ng tagapakinig natin, yung what if they suspect themselves of having this kind of virus? Pag-usapan natin yan po sa pagbabalik natin. We will just have a short break. Babalikan natin si Doc Louie mamaya lang.
Nagbabalik po ang Clinica Flavier dito sa 1PH kung saan libre ang konsultasyon para tugunan ang inyong katanungan tungkol sa kalusugan. Kanina nga before the break kami ni Doc Jondi pinag-uusapan namin yung parang mga sintomas ng HIV. Paano mo ba talaga malalaman? Is it really in the looks? Hindi porket mukhang malinis, gwapo, mabango, At saka mahirap. Oo. Hindi mo masasabi. You Kaya cannot just napakahalaga talaga yung testing at saka yung counseling para maiwasan ito. Kaya swerte na naman tayo, meron tayong makakausap sa telepono at sasamahan tayo ngayon ni Ma'am Lloyds Almendares, ang manager ng Mirna's Cafe na nasa linya na ngayon ng telepono. Magandang umaga, Ma'am Lloyds. Magandang umaga po, Ma'am Lloyds. Good morning din po, Dr. Jondi and Marga Vargas. Eto Ma'am Lloyds, pag-usapan muna natin yung Mirna's Cafe. Ano po ba ito at saka saan siya matatagpuan? Okay, ang Mirna's Cafe po ay nasa Pangasinan, sa Dagupan City. Ayun. Isa po itong coffee shop na nagbibigay ng education on HIV/AIDS and nagkakanap din po kami ng counseling at saka screening, hair testing. Pero bakit kapihan, Ma'am Lloyds? Bakit hindi na lang inuman? Bakit kapihan ho ang napili nyo? Tingnan po kasi namin nung una kung bakit ba na marami ang hesitant na magpa-test for HIV samantalang nandiyan naman po yung mga services. And isa sa mga reason is yung pong stigma. So, nahihiya po silang pumunta sa mga government facilities natin dahil marami po silang kakilala doon. So, Ma'am Lloyds, sige po, go ahead. So, tinignan po namin sa mga pag-aaral kung saan ba usually na comfortable ang ating mga key population. So, sa isang pag-aaral po sa Quezon City na ginawa ng SPO Lasal, lumabas na ang hotspot o kadalasang pinupuntahan ng ating mga key population ay sa mga mall, Coffee mga shops, restaurants, yan po. Ma'am Lloyds, naku-curious lang, medyo out of curiosity, paano po ba nabuo tong pangalan na Mirna's Cafe? Ang Mirna's Cafe po ay nag-umpisa sa isang project na pinuportahan po ito ng ating noon ay director sa Region 1, si Director Mirna Cabutahe. Kapangalan. Sila po ngayon ay USEC na. Nung sinabi po kasi namin sa kanila yung concept ng cafe, tinanong niya kami kung anong pangalan ng cafe. At that time, wala po kaming maisip. So, nag-joke lang po kami na Mirna's Cafe. Pero ngayon po, ang Mirna's Cafe is isang acronym. Okay. Na ibig kong sabihin ay Model, Youth-Oriented, Rendezvous of Network Preventing AIDS. Okay. And then, noong 2017 po, dahil marami na po sa mga kabataan natin yung naapektuhan din ng HIV/AIDS and aside from that, sa teenage pregnancy, pinag-expand po namin yung services aside from HIV into reproductive health and family planning. Kaya yung cafe naging Center for Adolescent Fertility Education din po siya. Ma'am Lloyds, kadalasan dyan sa mga nakakausap ninyo na pumupunta sa inyong dyan sa Mirna's Cafe, alam naman natin yung datos, pero para lang marinig ulit ng mga nakikinig at nanonood sa atin, ano na yung pinakabatang edad na nakausap nyo at na-counsel nyo tungkol sa pagkakaroon ng HIV? Ang pinakabata po ay 16 years old. 15? Bata pa. Out of his full youth po siya, nai-refer po natin sa treatment hub po na pinakamalapit sa Mirna's Cafe. Hindi lang na-counsel, talagang positive na nahuli nyo. 15 years old pa. Okay. Opo. Ang tanong ko naman yung coffee shop kasi yan Kumikita na ba kayo, Ma'am Lloyds? Yun ang medyo challenge sa amin kasi kami po ay nag-focus, aside from the business side, meron pa tayong services. So, nag-focus kami on the services. But since pinondohan po ng ating ng Department of Health yung ating outreach activities sa cafe,
yung business side, yung hindi po namin masyadong natutukan. Hanggang sa ngayon, ay challenge pa rin sa akin. Ma'am Lloyds, ano yung kadalasang problema nila pagdating sa, kunyari, syempre, minsan gusto mo lang, curious ka lang dahil alam mo naman that you're doing unprotected sex at gusto mong magpa-test para lang mawala yung agam-agam sa sarili mo na I might be infected. After nun ba, tuloy-tuloy na yung parang emotional, is it downhill from there, yung emotional aspect or yung side nung after the counseling, totoo bang parang naliliwanagan ba sila o mas lalo lamang silang parang nagiging reactive towards what they have? Sa counseling po kasi meron tayong proseso. No? Meron pre-counseling, that is before namin gawin yung testing para makuha rin yung consent ng ating client. And then sa facility kasi namin, after the 20-minute test, may post-counseling din na ginagawa. And kapag reactive yung client, ipinapaliwanag po namin na iyon ay kailangan pang i-confirm. Ganun po. Okay. Kasi dati, pagka pumupunta ka sa laboratorio, nakikita ka nagpapatesting, parang may paningin na ikaw ay Hinuhusgahan ka na apektado. agad. Ano? Pagka pumupunta sa coffee shop nyo, hindi pa ba lumalaganap na pang HIV AIDS yung coffee shop nyo? Wala pa bang stigma kayo? Nung una yan po yung fear namin, na kapag nalaman nila na nagkakaroon ng testing doon, baka na pong pumunta. Oo. Pero baliktad po yung nangyari. May mga, even sa social media, may nag-message na po namin at gustong pumunta doon kasi nga yung confidentiality plus comfortable po sila doon sa lugar. It's an open space for our key population na pwede nilang sabihin sa amin, pwede silang mag-open up ng kung anong man yung nasa paloobin po nila. Okay, so nakakatuwa na marami ko yung nakukuha na magpapatest kasi Marga, nung panahon namin, pagka matest ka at may HIV AIDS, ano na yun sentensya ng kamatayan. Pero ang sabi ni Doc Louie, pag maaga kang mahuli, pwede kang gamutin at bumababa ang antas ng infeksyon mo. At pwede kang mabuhay ng mahaba. Natural at normal. Ngayon, papasalamat lang ako kay Undersecretary Mir Nakabutahe kasi sabi ni Ma'am Lloyds, nung pinondohan siya, director pa lang siya ng Ilocos Region. Ngayon si Ma'am Mir Nakabutahe, Undersecretary na ng buong bansa. Baka naman ipalaganap niya itong programa. At saka syempre, dun sa mga nanonood, nananawagan na rin tayo para suportahan yung mga ganitong klaseng programa kasi hindi lamang naman ito parang pangsarili, Doc. Marami talagang yung may educate at matututo at magagamot sa posibleng, di ba, mari pang maprolong yung buhay nila because having HIV or AIDS doesn't mean na hindi ka na pwedeng maging isang productive na mamamayan, di ba? Tama. Ano bang chismis mo, Ma'am Lloyds? Pwede bang lumaganap sa dagupan lang ba itong cafe na ganito o meron na sa iba? Sa ngayon, may mga nakakapanayam po kami sa DOH na hindi ba nais din po na ma-replicate yung ganitong konsepto. Yung iba naman po, mga CSO partner din po na ganito rin po yung konsepto. And ang isang nakakatuwa po, recently lang, ang WHO, isa po ang Minas Cafe sa inisponsoran nila for a study visit sa Australia. And nakita ko po doon mismo sa Melbourne, meron silang ganong concept. It's a cafe din, a library, na nagkakandak din po ng counseling. So sabi namin, sana nga mangyari din to sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, sa iba't ibang region. Social pala itong si Ma'am Lloyds, hindi lang dagupan. Sabi mo, nasa Melbourne ka nitong nakaraang mga linggo. Meron din silang kahawig niyan. Sana naman WHO at DOH ituloy ang suporta para sa inyo at mabuhay po kayo at ang Mirna's Cafe, Ma'am Lloyda Almendares. Ayan, maraming salamat po. Siyempre, pagbabalik po muna ang Clinica Flavier, manatiling nakatutok sa 1PH. Ang episode na ito ay live din po sa Facebook at sa YouTube. Hanapin lang po ang 1PH. Kung meron kayong mga katanungan, huwag mahiyang mag-comment.
Nagbabalik po ang Clinica Flavier dito sa 1PH. Live po tayo ngayon sa 1PH Signal TV Channel 6 at pwede rin kayong manood sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Pero before the break, kanina nga baka nahuli nyo nagchichismisan na kami ni Doc Jondi dito kasi napakarami naming topics na gustong i-discuss patungkol dito sa HIV at AIDS nga nun. Kaya nga makakasama po ulit natin sa linya ng telepono ang Country Director ng UNAIDS, si Dr. Louie Ocampo. Opo. Yung Dr. Louie, kasi yung nabitin na tanong natin, hindi kagaya ng tuberculosis, TB o kaya tigdas na pag makikita mo yung tao na may sakit, mahahalata mo na may infeksyon. Pagka HIV AIDS ba o HIV na infection, meron bang sinyales Yung na parang mga nakikita? physical manifestations po ba? Sige po, ito ang kadalasang misconception po, Doc Jondi, no, and Marga, na sinasabi, ay pumapayat, baka may HIV yan, okay? Or may ganitong sintomas. Sa katotohanan po, ang HIV infection ay madalas walang sintomas. Usually po, yung paulang sintomas ay tinatawag natin constitutional symptoms o pangkaraniwang sintomas ng isang viral infection na parang katulad lamang po ng sintomas Trangkaso. ng nagkaroon ka ng trangkaso o tipon. Okay? So hindi natin siya mapipinpoint na yung sintomas na ito ay dahil sa HIV infection. Majority po na nagkakaroon, wala talagang sintomas. Kaya po ang isang paraan lamang para malaman natin kung ang tao ba ay mayroong HIV o wala. At ito ay sa pamamagitan ng HIV testing. So kung kayo po, ang isa pong individual ay base dun sa mode of transmission na nabanggit natin, ay mayroong risk of exposure. Nagkaroon po sila ng unprotected sex in the past. Kaya isa po sila sa mga tao na kailangan mag-undergo ng voluntary counseling and testing na kung saan ay available po sa lahat. Marami pong facilities na tayo sa buong Pilipinas na nag-provide ng HIV testing, and this is for free. Aside from the facility-based testing, Doc Jondi and Marga, meron din tayong tinatawag na community-based screening na kung saan ang gobyerno po ay nag-employ ng mga community-based workers na siyang pumupunta dun sa mga community natin at nag-o-offer po ng HIV testing kasama na din yung HIV education. Nagbibigay din po din sila ng condoms and lubricants lalo na doon sa ating mga key populations na MSN at transgender women. So, Go ahead, Doc Louie. Sige po. yung sintomas po ay lumalabas lamang kapag yung HIV infection ay nag-progress na po sa pagiging AIDS na kung saan ay mahina na yung resistensya at doon na nagkakaroon ng mga opportunistic infection. So ang mga kadalasang sintomas po ay base kung anong infection nagkaroon yung pasyente na mayroong HIV. Doc Louie, diyan ba pumapasok yung mga, kunyari, biglang na lang nagkaroon ng pneumonia, ng TB? So, ibig sabihin, dahil ba inaatake yung baga, mas malaki yung posibilidad mo na parang you might be infected, tapos medyo promiscuous pa, or you have multiple partners. Ganun po ba yun? Tama po. Kaya din po, nagpalabas yung Department of Health ng TB-HIV collaboration guidelines na kung saan sinasabi na yung isang adult or 10 years old na merong TB ay kailangan po sabihin din natin dahil malaki din po yung tsansa na meron siyang na-expose din siya sa HIV. So, and vice versa. Kung meron pong na-diagnose na may TB, alam naman po natin na mataas pa rin ang bilang ng TB sa Pilipinas. So, parang magkakambal po yung TB and HIV. So, para maiwasan at magamot kaagad yung sakit na ito, yung TB, for example, ini-screen din natin yung mga tao sa TB at saka sa HIV at the same time. Doc Louie, pasensya na ako kayo kasi nung off the air kayo ng panandalian, pinagyabang ko na mas maganda ang nagagawa nyo ngayon kaysa nung panahon namin. Kasi nung panahon namin, testing lang pero wala pang gamot. Kaya mamamatay lang yung malalaman na may sakit sila. Pero ang mahalagang sinasabi nyo, kung maagang malamang may HIV infection, pwedeng simulan yung gamot at nakokontrol ang HIV infection at pagkakalat. Apo. Opo, Doc Jondi. Actually, ngayon po may bago din pa tayong campaign na base sa pag-aaral
kapag ka po ang isang tao ay undetectable na or yung kanyang level ng virus sa dugo ay nasuppress na at undetectable na, meaning hindi na kayang ma-detect ng ating mga testing machines. Okay? Opo. Ang tao po yan ay untransmissible na din. Ibig sabihin, hindi na po niya maitatransmit or maipapasa ang virus. At ang kahalagahan po nito, bukod dun sa clinical significance of this campaign, ito po ay nagbibigay din ng bagong pag-asa dun sa mga person living with HIV or people living with HIV na mag-take charge dun sa kanilang buhay at maibalik na parang normal or negative sila, na kaya na nilang ma-achieve yung kanilang mga pangarap, makapag-aral muli, magkaroon ng pamilya. So it gives back, the power to the person infected, people living with HIV. Ang ganda ng programa niyong paggamot, Doc Louie. You, then you. Pagka Correct. maggamot ka, Yes, magiging undetectable Oo. at hindi mo, magiging untransferable na yung mikrobyo dahil sa gamot. Pero Doc Louie, ito ba yung tinatawag natin na you become non-reactive? Yan ba yun? Kasi diba we hear mga terms like that na, hindi dati kasi meron akong ganito pero naggamot ako and then ngayon non-reactive na ako. So, maari na bang, kasi yung iba baka nako, second chance at life tapos biglang, ay naku, pwede pa pala akong ulit na gumawa ng mga Kalokohan. Oo. Hindi po gano'n, no, Marga. Yung once na po kayo ay positive or reactive dun sa test na ginagawa natin, reactive na din po kayo for life. Kasi ang Okay. tinetest po natin dun sa kit na yan, yung antibody. But ang ibig lang sabihin po noon ay yung bilang ng virus, pagka undetectable ka, ay napakababa na para magkaroon pa ng transmission. Okay? So kaya po, ang goal natin ay maagang, of course, ma-diagnose natin ng maaga, malaman yung HIV status ng tao. And then kung reactive po, maagang natin maibigay yung gamutan. And of course, pag nag-start na po ng gamutan, dapat ay ma-maintain natin yung tamang paggagamot and the regular check-up and the viral load testing na siya pong paraan para masabi natin na undetectable na yung isang tao. Doc Louie, bago tayo pumasok sa regular segment namin na totoo ba, Doc, mahalaga yung tanong tungkol sa presyo. Oo, at saka libre Ito bang ba yan? testing at saka paggamot, libre ho ba? Oo. Tamang-tama, no? Yan, napakaswerte po ng Pilipino kasi isa lamang po tayo sa mga bansa na iilan na yung testing po at saka gamot ay ibinibigay po ng libre, binibili po ng gobyerno natin. So wala pong dahilan na dapat na tayo hindi mag-avail ng mga services na ito kasi libre po siya. So, pati po yung mga gamot, lifetime po na libre yung gamot na ibibigay ng gobyerno. Ay, nako. It's good to know na may ganyan na talaga tayong programa. Tsaka Champion kung din palang Pilipinas sa Oo. gamutan Kasi at testing. iniisip po nga, Doc, Libre. di ba? Akala kasi nila, Doc Jondi and Doc Louie, na pagka may HIV/AIDS ka, naku, hindi ko ma-afford yung mga gamot. Yun naman pala, libre para sa lahat. At panghabang buhay, di po ba? Opo. Yun ang sabi. Tama po. At bukod po dun sa libre, may ayuda pa yung ating, for example, mangangailangan ka ng ibang financial assistance sa nutrition, pamasahe, may mga enabling mechanism din po na nakalaan kung hindi sapat yung financial capacity ng ating bagong diagnosed na person living with HIV, mayroon pang ayuda sa gobyerno, sa ibang sangay ng ahensya natin katulad ng DSWD. Nako, ito naman Doc Louie, ngayon maglalaro po muna tayo ng true or false pagdating sa usaping HIV/AIDS. Ano ba yung totoo at ano yung fake news? Isa-isahin natin yan sa ating segment na Totoo ba, Doc? Hey, Doc Louie, pwede bang makuha ang HIV kapag hinalikan ko ang isang taong may sakit? Totoo ba? Yan po ay malaking kasinungalingan. So, hindi po makukuha sa halik o sa laway ang HIV. So, kailangan nga po nating yakapin at halikan yung mga taong may HIV nang sa ganon ay may padama natin yung ating pagmamahal at pagkalinga sa kanila. Tinatanggap natin sila. Oo. Opo.
Kasi nga dinidiscuss namin ni Doc Jondi kanina, sabi ko yung mga iba kasi natatakot kunyari napainom ka sa baso ng Baso lang. isang uminom na may HIV. Sabi namin ni Doc Jondi, actually read somewhere na you have to drink an awful amount of saliva, like isang drum para ma-infect ka. 'Di ba, Doc? Parang ganun yung comparison para lang malaman nila that you cannot contract this just by simply kissing that person, di ba? And tama po, yung isang drum is near to impossible. So parang meaning, hindi po talaga siya isang paraan para makuha natin yung virus. Correct. Ito naman, Doc Louie, sa pangalawang katanungan, merong mga kondom na nakakadetect kung may HIV ang isang tao. Totoo ba, Doc? Wala pa po tayo sa ganong level ng innovations, no? Ang condom po, ang importansya niya ay isa po siyang physical barrier na kung saan ay hinahadlangan niya yung pagpasok ng virus sa katawan ng isang tao. So yun po ang main purpose ng condom. Hindi po siya nakaka-detect ng HIV. Opo. Pero malaki at magandang katotohanan na ito ay napakabisang proteksyon para wag makalipat ang mikrobyo. Opo, bukod sa pinakabisa, Doc, ito din ang pinakamura at pinaka-practical na paraan ng pagsugpo ng HIV. Ito naman hindi sa mga nagtatalik, pero maaring mapanganak na may HIV ang isang bata kung ang nanay niya nito ay may sakit. Totoo ba, Doc? Kung ang nanay po ay mayroong HIV infection na hindi nagamot, saka lamang po magkakaroon ng mother-to-child na transmission. Pero kahit po ang nanay ay HIV positive, kung siya po ay nabibigyan natin ng tamang gamutan, ay hindi na niya maipapasa sa kanyang sanggol ang virus. Okay, wow. Ito naman, Doc Louie, nako, ito maraming ha. Ang HIV ay pwede bang maipasa sa pamamagitan ng kagat ng lamok? Ito po ay, again, ay fake news at malaking kasinungalingan. Ang HIV po ay hindi maipapasa sa pamamagitan ng lamok. Ang pwede po, dengue at malaria at hindi po HIV. Doc Louie, pasensya na kasi kami ng tatay ko medyo matanda na at saka yumao na si Dad. Pero nung panahon niya, uso pa yung ABCD. ABC pa lang nga nun eh. Ngayon ba, ginagamit nyo pa ba yung A sa mga kabataan na kung pwede mag-abstain muna sa pagtatalik at sa sexual na relasyon, at B, maging faithful, be faithful, C, gumamit ng condom para maiwasan ng HIV/AIDS. At saka ang balita ko, nadagdagan na daw ng D. So A, B, C, D, donate blood at saka meron pong P, nakasunod pa. E, education. Ano ho yung susunod? Ang P po ay pre-exposure prophylaxis. Ito po yung gamot na iniinom ng isang taong HIV negative na mayroong exposure sa HIV. So, parang prophylaxis po siya. Okay. So, A, B, C, D, E, P. Okay. Marami-rami yun. Ganito po yan, Doc Jondi at Marga. Ginagamit pa rin natin. Pero, sa katotohanan po, yung abstinence, alam naman po natin na ang mga kabataan ngayon, ang millennials, ay marupok at marami po mapusok. So ganito po yung sinasabi namin, kung kaya ng abstinence, which is the safest, but I think this is the most difficult strategy, no? Kasi alam naman natin na ang hirap. Sex is part of our physiologic needs and biologic needs, okay? Now, dun sa be faithful, may qualifier po yung Doc Jondi. Dapat be mutually faithful. At hindi lamang po yun, dapat bago sila maging faithful sa isa't isa, alam nila yung HIV status bago sila pumasok dun sa relasyon. Kasi kung mayroon ng dala yung isa, no, doon sa magka-partner, posible niya talagang mahawa yung kanyang partner. So, hindi siya ganun ka-effective if we want to really prevent HIV transmission. Now, kaya po yung C na sinasabi natin na correct at consistent use. Hindi ang consistent po, ibig sabihin, lahat po ng pagkakataon na
sex. Yes. Dapat merong kondom. Hindi lamang po okay, maganda or gwapo yung ating Yes, partner, correct. mukhang mabango, at hindi na tayo gagamit. Mali po yun. So dapat kahit sa lahat po ng pagkakataon, no, dapat merong gamit na kondom at dapat po tama yung paggamit. Okay? Now, yung D. D stands for do not use drugs and alcohol. Kasi po, lalo na sa kabataan natin, correct. medyo nagiging cloud po yung kanilang decision making. Paglasing na. Sila po ay lasing at makagamit ng ipinagbabawal na gamot. At nalalagay sila sa mas mataas na risk because clouded yung kanilang decision-making process. Ganun din po yung E, dapat education, mapataas natin yung kaalaman ng mga kabataan. Kasi base po dun sa sinagawa natin ng latest survey, Doc Jondi, nakakalungkot. Kasi tinanong natin yung mga kabataan kung alam ba nila yung HIV transmission and prevention. Only 37% of the respondents, correctly identified kung ano ba yung transmission and prevention. So, malaki po ang kailangan pa natin gawin at katulong po namin ang media at lahat po ng sangayon sektor ng komunidad. Kasi nga po, ang HIV na issue ay hindi po health concern lamang. Dapat po ma-address din natin yung social and economic determinants. So kaya po ini-encourage ko din na bukod sa mga health workers natin, kailangan magtulong-tulong po lahat ng sangay ng sektor ng lipunan, ang media, at pati po yung iba pa, para tulong-tulong tayo para maging consolidated po yung ating action. So pwede din palang encourage cooperation yan. Correct. Pero yung yung huli ho. Encourage cooperation, early testing po, pag na-expose, magpa-test agad, and then early initiation of treatment, pag-diagnose, magamot ka agad, and then treatment adherence. So yun po yung nakalagay doon sa E. Now, yung P, nabanggit ko na po, ito sa makabagong innovation natin, ay pre-exposure prophylaxis. Para naman po, may another layer tayo ng prevention strategy. Alright, So yung sa Pilipino naman, Marga, pwede ding gawing F yun, Doc Louie. Kasi tayo, di ba, maraming and F. free exposure prophylaxis. Pwede ba yung Doc Louie? Para mas maintindihan nila, Para Doc F Louie. na talaga. Pwede rin po para mas mabilis matandaan. Pero Doc Louie, maraming salamat, Doc Louie. Baka naman Thank you yung po. United Nations AIDS program at kayo may pahuling pasabi o Or may mga programa events kayo. po Oo. na maaari nilang puntahan para dagdag kaalaman pa sa mga kabataan. Hindi lamang sa kabataan, para doon sa mga adults din na medyo in denial at takot pang lumabas. Mga kinakalbo na matatanda. Dapat din makinig. Opo. Sige po, iniimbitahan ko po yung lahat. Magkakaroon po tayo ng World AIDS Day commemoration on December 1. At gaganapin po natin yung celebration na ito doon sa Asiana Park na kung saan magkakaroon tayo ng first ever Spectrum Color Run. Ito po ay pinamunuan ng Parañaque City at ito po ay kabuuang activity ng National Capital Region na kung saan mayroon po tayong mga celebrity influencers na nandoon. Pupunta rin po si Miss Pia Wurzbach, ang UNAIDS Goodwill Ambassador of the Asia and the Pacific, para po i-encourage yung ating mga naglalahok doon na magkaroon ng HIV education and testing as well. Doc Louie, Asiana Park sa December 1. Anong oras ho yan at saka saan po? Saan ho ba yung Asiana sa Parañaque? Sa Parañaque City po ito, na magsisimula po yung registration ng 4:30 in the morning, and then mayroon po tayong fun run na 1 kilometer and 5 kilometers. Pwede niyo po i-check sa mga Facebook account ng Spectrum Color Run at ang mga partners po natin dyan, nasa Facebook account din po ng The Love Yourself. And then ang UNAIDS Philippines, nandun po yung instructions kung paano po kayo pwedeng magpa-register. Alright, maraming salamat Doc Louie Ocampo at gusto rin nating pasalamatan si Mama Lloyds Almendares ng Nurnas Cafe dyan sa Maydagupan, Pangasinan. At gusto rin natin batiin si Lon Marca Lomente at si Jane Bangkailan from Qatar, pati na Doc si Melissa San Miguel Yes. at ang suki ni Marga si Jessica Pika. Nako, ayun. Pero syempre para dun sa mga nanonood, bata, matanda,
from one mother to another, syempre, kailangan talaga, more than anything, edukasyon, magbasa. Dahil minsan, kapag yung kaalaman talaga natin yung magsasalba sa atin. At hindi rin dapat, ibig sabihin kung meron tayong kakilala, kamag-anak na may HIV or AIDS, pandidirihan na natin. Pero kung tayo naman nagre-raise ng mga teenagers, I think yung sex education has to be discussed already. Depending on, ready na ba yung anak mo. Hindi porket, kunyari, nasa edad na pero hindi pa naman rin siya talaga, you don't think she's going to be sexually active or it's not discussed in school, then isa-isahin muna natin, di ba? Huwag nating biglain kasi baka ma-overwhelm with so much information. Mali naman yung maintindihan nila. Saka iniisip ko yung sarili mong mga anak, Marga, hindi ba? Iba-iba yung edad May 16, merong mas bata at yung pinakabata. Hindi naman siguro pwedeng pare-parehong sasabihan sabay-sabay. Oo. Tsaka Doc, di ba meron ka rin gustong sabihin sa kanila? Oo, yung bukod sa A, B, C, D, E, P na pinahiwatig sa atin ni Doc Louie, napakahalaga din yung safe sex o paggamit ng condom. Correct. Kasi sabi nga ni Doc Louie, ito ang pinakamurang paraan na maiwasan ang paglipat ng sakit na to sa iyong mahal sa buhay. So, condom ay A, B, C. Condom ay napakahalaga. Pero dapat tama ang paggamit ng condom at tuloy-tuloy mong hindi mo tuloy-tuloy na suot, tatanggalin mo din. Pero tuwing makikipagtali ka at may sakit ka, dapat meron kang condom na suot. Yan. So, Tsaka, diba, pero Doc, sinasabi mo kanina, kung kaya namang i-abstain, kung wala ka pa naman sa edad, wag na muna. Diba? Hintay na tayo. Medyo kampante ako doon kasi ang sabi nilang sexually active, mga 30%. Yes. So yung 70%, karamihan pa rin ng kabataan ay hindi ganun kapusok, hindi ganun karupok. Sabi nga ni Doc Louie, pwede pang maghintay hanggat sa umabot sila sa tamang edad para wag magulo ang kanilang pag-aaral. At saka diba Doc, dahil uso na ngayon ng mga social media apps, mga ganyan, yung mga app na yan, mag-ingat po kayo dahil hindi lang AIDS ang inyong makuha. Hold upin pa kayo ng mga yan dahil hindi nyo naman kilala. So talagang doble ingat. Aside from practicing safe sex, talagang dapat discerning ka. Is this the person that you want to end up with na nakilala mo lang sa app? Sinwipe something mo lang. So wag Delikado. Ayan. At syempre, sana po ay nabigyang linaw namin ang inyong mga katanungan at marami kayong nakuhang kaalaman para makaiwas sa anumang karamdaman. Ako po si Marga Vargas, ang inyong kakampi sa pagtataguyod ng malusog na pamilya. Every week, mapapanood nyo pa rin kami ng live tuwing Huwebes, 11 a.m. hanggang 12 noon dito pa rin sa Signal TV Channel 6, 1PH. At ako naman po, si Doc Jondi Flavier, ang kaagapay nyo sa kalusugan. Sana nabigyan namin kayo ng kaalaman na ang HIV/AIDS ay pwedeng makontrol. Kailangan nyo lang magpa-testing at meron tayong libreng gamot bukod sa libreng testing na makakatulong sa inyo. At kami, ang boses ng nagkakaisang Pilipinas.